Guys, meron tayong package galing kay technician, pinadala dito. Ipapaprogram yata to kasi nakahang logo. Then ito, si JNT po ang nagdala, si JNT ang courier. So, buksan na natin guys. Buksan natin. So, ito, naka-tupperware pa. Tupperware pa siya. Ano pa siya? Bubble wrap. Uy, ito nga. So, meron siyang pinadalang connector, screen. Ito, saka yung remote. So, itong pinadala niya, guys. So, mukhang ipapaprogram sa akin to. Ayan. So, testingin muna namin. Sasalpak muna namin sa mainboard tester. Then, tingnan natin kung ano ang problema nito. So, balikan natin to guys. Ito guys, galing sa suki nating mga technician, pinadala nila. TCL, may problema sa software to. So, isasaksak ko guys at tingnan natin kung ano talaga naging problema nito. Ito. So, kahapon, in-unbox natin to. So, ngayon natin i-continue. Kasi, kahapon, medyo gabi na yun eh. Ngayon natin i-continue. Pandalin natin. Ayan siya guys. TCL. Lumabas naman. So, ilang inches ba to? 40 inches to guys. TCL, 40 inches. Ayan. So, pinadala sa atin. So, kung makikita nyo, nagtuloy naman siya sa Android. Ayan. Nag-Android siya, nagtuloy. Then, blanco na siya. Ayan. Ito na ang naging problema. Matagal lumabas yung ano. Matagal na lumabas yung pinaka home screen niya. So, kahit pindutin natin itong home screen sa remote, wala, hindi lumalabas. Pero, napapatay ko siya. Pero, kung palalabas mo sa home screen niya, hindi naman lumalabas. Start ulit. Start. Yan. So, blanco talaga siya. Okay? So, discharge ko para makita ulit natin. Discharge. Saksak ulit. Discharge ko. Saksak ulit. Okay. I-on ko siya. Lumabas si TCL. Ganyan lang siya. Hindi siya nagtutuloy sa pinaka-home screen niya. Hindi naman nag-iinit ang todo yung CPU niya. So, malabo na CPU yung problema nito. Okay? So, ang gagawin ko, buburahin ko lahat ng laman ng EMC niya, buburahin ko lahat ng laman, then, kakargahan ko ng bagong software. So, ipo-format natin. Format natin yung EMC niya, then kargahan ko ng bagong software. So, baklasin ko muna itong heatsink niya para makita ko yung EMC. Then, balikan ko kayo, pakita ko sa inyo kung paano ko siya buburahin. Then, i-re-restore. Okay? Ito guys, ito kung makikita nyo. Ayan, naka-JTAG na tayo. So, itong dilaw, yan yung VCC na 3.3 volts. Itong red, ito yung 1.8 volts. So, supply po ng EMC niyan. Then, kukunin ko yung DO o yung data. Ayan, naka-wiring na. Yan yung white. Then, yung CMD. Ito yung purple na color na wire. Then, yung clock.
So yung tatlong importanteng wiring na yan, kukunin natin, then supply ng EMC, then ground. So ito si black, yung ground. So pag properly connected na yan, open tayo ng software RTH09H. Ayan. Okay, so naka-open na siya. So si-setup po muna to, smart identity natin, then EMC ISP 1.8. Then okay. Settings natin, kailangan sureable na nakaset na maayos. User boot 1, boot 2, EXT CSD 1.8, save natin. Then erase natin yung laman niya para malinis siya. Erase natin. Ayan, so erase successful na yung EMC natin. Wala na pong laman yan. Then punta tayo sa right. Punta tayo sa right. Kunin natin yung model ng unit nya. So TCL po yan, 40 inches. Hanapin natin yung TCL natin. TCL 40 inches. Ito po yan. So TPD RT 2841 PV722. Yan yung model ng board nya. Ito yung model ng unit. Model ng unit, model ng board. So, kiklik ko po yan. Then, magkiklik ako dito kahit saan para ma-write na itong lahat na file na to. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, 8GB yung kukopyahin natin. Ira-write na natin sa kanya. Ayan. Open na natin. So, ayan po. Nagra-write na siya ngayon. Boot 1, boot 2, CSD file. Si EXT underscore CSD file. Na write na po. Boot 1 na write na rin po, then boot 2 na write na rin po, then nirarite na rin po yung 8GB na user file. Ayan. So medyo matagal to, minsan na 30 to 40 minutes bago matapos. Pero hintayin muna natin mag 1 para sureable na nirarite niya na. So ibig sabihin successful 'yon pag nag-write na siya, pag nag 1 na to. So ayan, nag-write na siya, nag 1% na. Then pag mga 95% guys, balikan natin para makita nyo. So ayan po siya, nagbi-blink-blink na. Ayan, nagbi-blink-blink na yan. Kinakargahan niya na ng bagong software yan. Okay? So ayan guys. Ayan. Dahil 8GB yan, medyo matagal. So pag 96% na, balikan natin. Then continue natin yung vlog natin. Okay guys? Hello guys, to makikita nyo ngayon. 97% siya. Ayan. So ito pa rin. So kung makikita nyo, ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Nagbi-blink-blink pa rin. Ayan. So tuloy-tuloy pa rin yung pag-copy ng software. So hihintayin na lang natin. 97% na siya. Hintayin na lang natin, pakunti-kunti. So guys, kailangan pag mag-program tayo nito, hanggat maaari, wag na natin gamitin yung pinaka power supply ng board kasi meron naman yung 3.3 saka 1.8. kasi pag nakakabit ang power supply niyan, malakas ang prone sa interruption, na pag nagsaksak ka ng ibang gamit sa outlet is may interrupt siya, magpipail. So hanggat maaari, gamitin lang natin tong dalawang wire na to, ito 1.8 saka 3.3. Okay? Yung iba kasi, sino-short lang yung crystal, then lalabas na yung supply nito, then isasaksak ang board, hindi nagagamitin itong dilaw saka itong pula. Okay? So, ito. Yan pa rin. TCL pa rin. So, ito. Makita nyo guys, 99%. Hintayin na natin mag 100%. Then, baklasin na natin yung programmer natin. So, hintayin natin mag 100%. Hintayin natin mag-verify successful siya. So, sandali na lang yan. Matatapos na yan. So, ayan na. Yung tatlong file, nakopya na. Yung user file na lang na 8GB ang hinihintayin natin. So, mag 99% na siya. Isa na lang. So, hintayin-hintayin na lang natin. Matatapos na yan. Ayan. So natapos na siya, sabi niya, start to write and check the user area data. Large capacity, please be patient.
right successful elapsed time na 3,815 seconds. So napaka haba ng oras sa kinain niya. So ito guys, tingnan nyo, mabaklasin ko na siya. Agalin muna natin ito dahan-dahan. Okay, then tanggalin natin ito. Tabi ko muna ito yung isang ginagawa ko. Tanggalin natin siya guys. Ito, yung 1.8 tanggalin natin, 3.3 tanggal na yan, yung ground tanggal na, ito dampian lang natin, matatanggal na yan, tanggal na, tanggal na yung pan-jated natin. So ito, kuha tayo ng cotton buds para malinis yung mga pinaghinangan natin, para hindi siya magkaroon ng error, kailangan malinis yan. So doon na tayo sa tester natin. Tester natin. Sampak natin siya dito guys. Tingnan natin kung magtuloy-tuloy na to. Yan. Then outlet. Kapit natin outlet niya. Kailangan nyo ng board, marami kami. Ayan. Okay, so testing na natin ito ngayon. Sinaksak ko na. Ayan, nag-standby. On to ngayon. Ayan. So ayan, TCL. So sana magtuloy-tuloy ka na para masolve na yung problema ng technician na nagpadala nito. Ayan, hintayin lang natin mag-boot. Ayan, nag-boot mo siya. So, hintayin lang natin. Android. So ayun guys, nagtuloy-tuloy na siya. So solve the problem tayo. Na recover natin yung board. Na hindi na tayo kailangan magpalit pa ng board kasi software lang ang problema niyan. Ayan. So, ayan na. Kompleto ng application. Ayan na. Okay. So, solve ang problem ni technician. Solve din ang problem ko. Magagamit na ni technician to. Itong board na to. So, ayan na. Okay. So, tingnan natin kung nakakasagot ng wifi. Enter. Wifi, on natin yan. Available networks. Ito so, malikot ang computer ngayon. So kapitan lang alam natin ano ng network, LAN. Para mabilis tayo, nasa yun lang natin. Ito. Papasol pa tayo. Ito yun lang natin. Ayan.
connect natin to. Na-connected na siya. Nagkaroon na siya ng IP address. Exit, exit, exit. Ito pala yun. So, tingnan natin sa YouTube. Kung makapag-YouTube tayo. Ayan. So, ayan. Masok sa YouTube. So, mamaya kapit na natin yung heatsink dito, guys. Kasi mainit. Kapit na natin yung heatsink dito mamaya. So, sino nga pala yung nagpapa-shoutout na yun? Paki-shoutout na natin. So, mainit yung heatsink. Ay, kailangan, may kapit na natin yung heatsink niya. So, ito na. Natin ang speaker. Ah, speaker pala nito nakasama dun sa amin niya. So, hindi natin makakabit ng speaker. So, ito, okay na guys. Kung makikita nyo, nasa YouTube na siya. Then, gumagana siya sa ngayon sa internet. So, nagpapa-shoutout nga pala yung NTLJ Electronics Repair Shop, Pili Camarines, in front of Novo. Ah, ito, nagpapa-shoutout sila. Shoutout kay Sir Nicholas. Shoutout sa sa shop mo, NTLJ Electronics Repair Shop. So ito na, working na yung board na pinadala mo sa akin, sir. Ikakabit ko na yung heatsink nito, then i-burn test ko to maghapon. Then pag nag-normal to, alas 4 ng hapon, ipapadala ko na sa inyo. Okay, via LBC. So guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel namin, C4 Electronics TV. Padala niyo na yung board dito sa akin kung gusto niyo pang reprogram. Or sumali kayo sa seminar ko, webinar. Nagtuturo ako kung paano ginagawa yung mga ganito, recovery ng board, software restore, erase, backup, erase, restore software. So yung procedure niya matutunan niyo pag sumali kayo sa webinar ko. So guys, maraming salamat sa inyo. Thank you.